po if kailangan ba sunod-sunod ang date pagdating sa receipt. Ganito kasi nangyari, VA na po ako sa first client ko for 2 years. Tapos nagka-second client ako ng May. June 3 officially na-register ako sa BIR. Ang naisulat ko lang sa printed invoice is yung sa second client. Nalimutan ko isulat yung sa first client. Okay lang ba na last date sa receipt ay July, tapos next receipt is June ulit? The answer is yes, dapat po sunod-sunod by date or chronological ang ating pag-invoice. Pero dyan sa case mo, minsan talaga nagkakaroon ng ganyang scenario. Basta ang importante naman kay BIR na re-report natin ng tama yung income natin. So okay lang yan na nauna yung July sa June invoice sa isang client. Basta next time, isunod-sunod mo na siya by date. So ganun siya. You are a freelancer at meron kang concern or question regarding freelancers BIR registration and freelancers tax compliance, comment mo lang yan at sasagutin ko yan.